Panating ano, plastic. Okay, tubigan mo na, ano, yung styrofoam, tubigan mo dyan. Lubugo ng motor. Tubigan, yun. Ay, dyan sa taas. Dawaan mo lang dyan na nakalaag na ano. Yan. Laba, pati kang lambat ka rin. Tulog ba natin lang? Daro na yan itong ano, itong paglawad ka tuhong sa kasaysayan ni Papa Jesus na pinaariyo si mga sarapang kita tapos nakapaong padaking siya. Ano na? Laya man ito. Ito Wilson, ito. Laya.